What's up guys? Guapix Gatsuy here. So ngayon mga bay, kung bago pa kasi on channel mga bay, huwag kalimutan mag-subscribe. Click ang bell para ma-update mo sa akong bagong video na mahimo mga bay. So karon mga bay, ang atong himuon mag top speed ta sa atong bagong gikabit sa atong motor na sprocket combination 1434 na sprocket mga bay. So yan po ang itatry natin kung may kaibahan ba sa top speed. So ang gagamitin natin mga bay is stock natin na kalkal pipe para malaman natin kung may kaibahan ba sa 1437 na ang gamit rin natin is stock na pipe yung kalkal. Una natin ipakita mga bay is yung 1437 na sprocket yung stock natin kung may kaibahan ba sa top speed. Pangalawa is yung sa 1434 mga bay. At saka bago yan mga bay, pagkatapos yan is may nasabay rin tayo na 125 Mio 125 FI. So sa panghuli yan mga bay, makikita ninyo gamit ko na sprocket nyan is 1434 na po mga bay. So high speed na po siya, abangan natin. So ito na po yung video mga bay. Mga bay, mag top speed po tayo sa ating 1434 na sprocket. Pero bago yan mga bay is iuna muna natin yung top speed ng ating stock sprocket, yung 1437, para may matandi tayo mga bay kung may kaibahan ba sa dalawang sprocket sa speed mga bay. So abangan nyo mga bay. What's up guys? Ayan mga bay, magsishare tayo sa ating binili na sprocket. So try natin mag top speed para malaman natin kung may kaibahan ba. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Try lang natin mamaya mga bay. Hanap tayo ng malawak na pwesto para malaman natin kung may kaibahan ba. Third gear yan mga bay. So bili muna tayo ng kalabasa mga bay bago tayo mag-top speed. 5 minutes later. Third gear 81. Motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. 103. Maya na mga bay, top speed muna tayo. Problema lang mga bay, yung GPS natin parang nagsira-sira na naman. So bago yan natin mag top speed tayo mga bay is ikukumpura po natin yung ating video sa stock natin na sprocket, yung sprocket natin na 1437. Bali atong ating tandi or ating ikumpara sa first gear sa stock na sprocket yung 1437 at saka sa 1434 na sprocket. So may kaibahan ba mga bay? So i-try natin kung may kaibahan ba sila.
Maghanap muna tayo ng tempo mga bay kung saan tayo pupwesto. So, para matry natin ang ating speed. May RS sana naman 2.8i mga bay. Ako lang hindi siguro yan ipagkarira mga bay. Nag-request sa atin ang subscriber. Ito ang kasat. Ay hindi pala ito RS mga bay. Nagkahala ko RS yan. Hindi pala. Dito natin itatry mga bay. So try natin. Kasi dito ang mas mataas yung mataas yung sada. Maganda yan i-vlog. Naghinabulay mo ito mga bay, naghinukuray. Latikan ninyo kay para na tayo ma-vlog. Kusog bilang mga bay. Naghinapaay. Layo. Try natin maghapak mga bay. Hindi na tayo mag-yuko mga bay. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. 104. Parating rin tayo ng 104 mga bay. Sabi 104. Lakas yung mga slide. Sure na yan 2,000 years later. What's up guys? So ngayon mga bay, may 125 na Mio. So daming nag-request nito mga bay. Try daw natin sa mga 125 DC. Try natin. NANI?! お前はもう死んでいる。It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ano ba yan? Lakas ni Mio mga bay. Tagal tayo nakahabol ni Mio mga bay Lakas din si Mio mga bay Ito na Mio. Yeah. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ate yan na kami Mio. Lakas din si Mio mga bay Tagal rin ako nakahabol Lakas rin ang mga 125 mga bay Samot na Samot nag maka-improvise na ilang mga kuan mga bay Power din kayo mga Mio. So out yan na kami